Praise the Lord. To God be the glory. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po Moments with God. At ako po ang inyong makakasama, Presbyter Raquel dela Cruz. Sa mga panahon po ito, maraming kabalisahan at agam-agam ang tao, bunga ng nagpapatuloy na pandemya. Ngunit nagagalak po tayo sapagkat sa pamamagitan ng salita ng Diyos, dumarating sa atin ang kapayapaan at ang pagtitiwala sa Kanya. Sa mga sandali pong ito, kung paano pong tinatalakay sa linggong ito ang about intelligence, pinamagatan ko po ang aking topic, Know that the Lord is God. In Psalms 100 verse 3, Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not ourselves. We are His people, and the sheep of His pasture. Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo Kanya. Tayo Kanyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan. Sa talatang ito ay sinasabi ni Haring David na alamin mo na ang Panginoon ay Diyos. Ang pag-alam ay siyang higit na malalim na pagkaunawa. Minsan, sinasalita ng tao ang hindi niya nauunawaan. Madalas na bukang bibig ng tao ang Diyos. Ngunit ang tanong, nakikilala ba talaga ng tao ang Diyos? At may mga paniwala din na tinututulan ng existence ng Diyos. Nasabihin ni David ang salitang, siya ang lumalang sa atin. Nais niyang maunawaan natin kung sino ang Diyos. Hindi lang siya makapangyarihang Diyos na lumikha sa atin. Siya ay matalinong Diyos. And far from the word intelligent, He is an omniscient God. He knows everything. Though others deny the existence of God, it does not change the truth of God's existence. There is God. And there are two things which shows God's intelligence and His wisdom, His omniscience, that He is not and will never do things accidentally. He will always do things with a purpose. The first thing that shows God's intelligence and His omniscience is that of His creation. In Psalms 19 verse 1, the heaven declares the glory of God, and the skies proclaim the work of His hands. Yes, ang kalangitan ay nagpapahayag ng kalwalhatian ng Diyos. And God's omniscience is shown in the perfect creation He has made. In Job 38, this chapter describes not just the beauty of His creation, but His wisdom as a perfect maker, its order and its fashion. Nais ko pong basahin ang nasa Job chapter 38 sa Tagalog. Saan ka nandoon nang ilagay ko ang mga patibayan ng lupa? Ipahayag mo kung mayroon kang unawa. Sinong naglagay ng mga sukat niyaon kung iyong nalalaman? O sinong nagunat ng panukat niyaon? Sa ano nalagay ang kanyang mga patibayan? O sinong naglagay ng batong panulok niyaon? Nang magsiawit na magkakasama ang mga bituin pang umaga. At ang lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan? O sinong nagsara ng mga pinto sa dagat? Nang magpumiglas na gaya ng pagpiglas mula sa bahay bata? Nang gawin ko ang alapaap na bihisan niyaon, at ang salimuot na kadiliman na pinakabalot niyaon? At aking itinatag doon ang aking pasya, at nilagyan ko ng mga halang at ng mga pinto. At aking sinabi, hanggang dito ay darating ka, ngunit hindi ka na lalagpas. At dito'y titigil ang iyong mga palalong alon. Sinong humukay ng bangbang sa mga bugso ng tubig at ng daanan ng kidlat ng kulog, upang magpaulan sa lupa na hindi tinatahanan ng tao, sa ilang na doon ay walang tao, upang busugin ang giba at sirang lupa, at upang pasibulin ang sariwang damo? May ama ba ang ulan, o sinong nanganak sa mga patak ng hamog? Sa kaninong bahay bata nagmula ang yelo, at ang eskarsya na himpapawid
ay ipinanganak nino? Ang mga tubig ay nagkukubling gaya ng bato, at ang ibabaw ng kalaliman ay namumuno. Matatalian mo baga ang pag-uumpukan ng mga bituin na Pleiade? O makakalagan ng tali ang mga bituin na Orion? Sa mga talatang ito, makikita natin ang napakaraming tanong na kung saan binibigyan ng dahilan ng tao upang mag-isip at alamin at unawain sino nga ba ang lumikha ng lahat ng ito. Sa lahat ng katanungang ito, isa lamang ang malinaw na sagot. Diyos ang lumikha sa lahat ng bagay na ito. At dahil sa Kanya, ang lahat ng nilikha ay nanatili sa kaayusan. He did not ask an engineer to measure the distance accurately from one point to another in making the universe. No, He did not. Neither did God hire the best architect in town to draw the splendor of galaxy and the awesomeness of the solar system. He did not ask Michelangelo, neither Leonardo da Vinci, to paint every color of the blooming flowers in its million varieties. No. Remember, there was nothing yet before the creation. And God's creation is in its cosmos, meaning the universe is seen as well-ordered whole. This can never be maintained or done by men. This is created and sustained only by an intelligent God, an omniscient one. Ang kanyang kalwalhatian ay nahahayag sa kanyang nilikha, at ang kanyang nilikha ay nagpapakita ng kanyang pagkaunawa. The beauty of creation is more exemplified when God made men. How we are designed by God shows that He is a perfect creator. Pansinin niyo po ang pagkalikha sa atin bilang tao. We are a tripartite being. We are made of body, soul, and spirit. That is why when God created us, sabi ng banal na kasulatan, tayo'y hiningahan ng buhay at ang tao'y naging kaluluwang may buhay. For what reason? That we may be able to enjoy our relationship with God. Because He wants men to have that fellowship with Him. And it does not end there. This man whom He created is being known by Him before one came to be. Napakaganda po ng katotohanan ito. Hindi lamang tayo nilalang ng Diyos. Out of billions of people living on this earth, not even one among those men whom He has created, whom He does not know. Ang lahat po ng tao ay kilala ng Diyos. At ang pagkakilalang ito ay nasasaad sa Psalms 139 verse 16. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Sabi ng banal na kasulatan, nang yung ang sangkap ng ating katawan ay hindi pa sakdal. Lahat ng bagay ay nasulat na nang wala pa mang anuman dito ang nangyayari. And who could ever know this? The intelligence of men could not ever know what is ahead and what will happen. But this God, who is far intelligent, this God who is omniscient, has known every one of us, even the number of strands in our hair. Sino po kayang tao ang kayang bilangin ang hibla ng bilang ng buhok sa kanyang ulo? Pero alam ng Diyos ang bilang ng hibla ng buhok sa bawat ulo ng tao.
And this is something which is, sabi ng tao, it's so irrelevant. Hindi daw ito mahalaga. Opo, yung bagay na parang walang halaga, kayang pahalagahan ng Diyos. Pero sabi po ng banal na kasulatan in Psalms 139 verse 1 up to the succeeding verses, Panginoon, iyong siniyasat ako at nakilala ako. Iyong nakilala ang aking pag-upo at ang aking pagtindig. Iyong nauunawa ang aking pag-iisip sa malayo. Iyong sinisiyasat ang aking landas at ang aking higaan. At iyong kilala ang lahat kong mga lakad, sapagkat wala pa ang salita sa aking dila. Ngunit narito, O Panginoon, natatalastas mo. Sa lahat ng ito, makikita po natin, no one can ever hide before God. Walang sino mang nilikha at walang sino mang tao ang pwedeng magkubli at maglihim sa Diyos. Bakit po? Sabi ng banal na kasulatan, alam niya ang ating pagtayo at ang ating pagbuwal. Alam niya ang ating lakad at laman ng ating puso. Wala pa ang salita sa ating bibig. Ang lahat ng ito'y natatalastas ng buo ng Diyos. How can this intelligent God, this omniscient God who knows everything, be known before God? Sabi po ng salita ng Panginoon, by His creation, He can be known. At ang pangalawa pong katotohanan, sabi ng banal na kasulatan, He will be known by the salvation He has done. Ang pagliligtas ng Diyos ang kapahayagan ng Kanyang wisdom, ng Kanyang karunungan. God knows well the helplessness and hopelessness of men. By this, He designed salvation in a way that God can prove His love. It meant a great decision to Him as God to offer something which is not less, but something which is best. In John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. When God loved the world, this world does not pertain to the rich, the educated, the famous, or the elite of the world, neither the poor or the shame of this world. God doesn't mind about the status of men. God minds the wretched condition of men. In Romans 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Panginoon. At ang katotohanan ito ay hindi pwedeng pakitunguhan ng tao na waring magaan o simple lang. Unawain po natin na ang dahilan sa kasalanan, humihingi ito ng mabigat na kabayaran. In Romans 6:23, for the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ito ang hinihingi na parusa ng kasalanan. At ang sabi ng salita ng Panginoon in Matthew 10 verse 28, do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul. Rather, be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Sa kalagayang ito, inabot tayo, hindi lamang ng karunungan o ng katalinuhan ng Diyos. God's intellect is always associated with His heart, full of mercy, love, and compassion. This is your moments with God. King David says, know ye that the Lord is God. By His creation, He let Himself be known. By salvation He made, when we are sinners,
For us to be saved, He let Himself be known. Naalala ko po nang si Robinson Crusoe ay magpunta sa isang isla at nakakita ng isang footprint. Sabi niya, may tao sa islang ito. Mga minamahal, hindi isang bakas ng paa ang iniwan ng Diyos upang maunawaan natin na may Diyos, na may matalinong Diyos. His creation and salvation are two great things that prove that there is God, and His omniscience is beyond man's comprehension. Yet, He made known Himself by the things He has made, the creation, and our salvation. I pray that you will not just know that there is God, but believe in Him and have Him in your life. To God be the glory. For our Bible verse, it will be read in Psalms 94 verse 11. The Lord knows all human plans. He knows that they are futile. We can make plans, but the final plan is of the Lord. With this, why don't you start trusting the Lord? If you do, He will direct your path. He will lead you to the right direction, that your life may not be futile, but the life to the fullest. God bless you all. To God be the glory. Thank you for watching Moments with God. If you enjoyed the video, click like and subscribe for more uploads.